I am very willing to rest my life. And this is my commitment. That is why, maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng aking followers all over the world na kung saan magpapadala ng kanilang currency. Isipin mo, pag makaipon ng currency, ito na yung panahon na magsimula ng magbarog ang Maharlika Nation. At tandaan ninyo mga kababayan, all Maharlikans all over the world, there will be a big event na mangyayari sa Maharlika Nation. At yan ang aabangan ninyo na ikakagulat ng taong bayan, including the negative. Ako hindi ko sana ito sasabihin. Kaya lang ako'y na-overwhelmed lamang. Ngayon, maraming salamat sa aking mga followers. Sa Europe, sa Amerika, sa United States of America, sa United Kingdom, Kingdom of Saudi Arabia, sa lahat, sa Lebanon. Maraming salamat sa inyong pagbigay ng suporta sa pamamagitan ng pagpapadala ninyo ng inyong tinatawag na currency kung saan man kayong bansa. Sapagkat tatanggapin ko po yan ng buong puso. And thank you so much sa isa kong followers na kung saan hopefully positive because nagkakaroon na yung ANZ, yung bangko, yung ANZ bangko sa Australia. Marami yan. Darating ang panahon yan. Marami yan silang mga bangko. Yun ang inyong abangan. Magplano mo. Magplano mo na ano niyang angkinin ang atuyay. You cannot do that. You cannot do that. Ibubuking ko kung ano yung mga plano ninyo. Remember, kahit wala ako dyan, mayroon akong mga mata na nakatingin sa inyo. Kilala ko na kayo. Ito lang ang masasabi ko. Please lang, Tiburcio Villamor Marcos, maghintay ka lang. Huwag ka nang gumawa ng paraan para hindi po tayo magkagulo. Sapagkat Diyos ang kalaban mo. Salvation del Espiritu Santo, please, ayusin ninyo ang kalat ninyo. Iligpit ninyo ang kalat ninyo. Lahat yan ng mga ganitong mag-a-claim ng mga claimant. Wala kami gina-claim. Ngayon, simula ngayon, ipapakita ko sa inyo. Mag-iipon ako ng iba't ibang currency sa buong mundo. At dalahin ko yan. Dalahin ko yan na utang na loob. Sapagkat ito na ang magiging katapat ninyo. Total, hinusgahan ninyo ako. Nagkaso kayo, puwes. Itaya ko ng aking dignidad. Tatanggapin ko ang offer ng iba't ibang currency sa buong mundo kapalit ng G-Zion so that the G-Zion will be circulated all over the world. Kung hindi tanggapin ng Republika ng Pilipinas. Pero alam ko, mangyayari ang nakatakda. Yan ang isa sa mga revelations ko sa inyo. Total, pinahiya nyo naman tayo sa inyong sabina. Total, inaano na naman. Kahit na pinatingin ko nga yung inyong sabina sa kaibigan ko na abogado, tinatawanan lang kayo. Tinatawanan lang kayo. Tingnan mo, basahin ko yung mga basahin ko sa inyo yung comment. Para at least matauhan kayo ba? Ito yung comment dito. Para malaman ninyo ang comment Dito sir sa Manila, millions ang followers natin sa Maharlika Nations. Pwede din tayo mag-start ng distribution dito gamit ang isang bangko. Pero dili pa muna namin sabihin sa inyo. Gagawa kami ng paraan upang nang sa ganun maging maayos ang ating buhay, pero pilit ninyong kinakalaban ang taong walang ginawa kundi yung magsalita lamang ng katotohanan. Total, inakusahan man ninyo talaga ako na scammer, inakusahan ninyo naman luloko, tudutuduhin ko na. Tudutuduhin ko na. Sa pag ako'y nananawagan sa lahat ng aking followers, withdraw all your savings accounts sa bangko at this point of time. Sa mga magsunod, maraming salamat. Sa mga hindi, maraming salamat pa rin.
sapagkat wala kayong nakikita na maganda dyan. Sa totoo lang, evaluate. Wala tulong ang ganyang klaseng institution. We have already International Bank of Maharlika. Kung gusto ninyo, itago ninyo ang mga pera ninyo sa inyong mga bulsa, sa inyong mga kwarto. Magbili kayo ng mga safety deposit box. Huwag kayong magtago ng pera sa bangko. So ako sana ganito yan. Total, gumawa din kayo ng kabulastugan, gumawa din kayo ng ano. Ako ngayon gagawa din ako ng aking style, ng hakbang. Total, sinabihan ninyo ako na scammer, manluloko ako. Sinabihan ninyo na nanghingi ako ng pera sa mga OFW. Ikaw, pastor ka sa Pabiyan, dahan-dahan ka dyan ha. Alam ko ba yan? Pastor ng kapa sa Pabiyan. Baka ipakain ko ang dila mo sa'yo. Bastos ka na pagka-pastor ka. Hindi pa na-forward sa akin ang pangalan. Magturong pag-itlog mo. Yung Biblia na hinahawakan mo, itabi mo yan. Kapag akong kalaban mo. Huwag kang magkuhan ha. Huwag kang mag-akusa. Hindi mo ako kilala. Pastor dyan sa Pabiya. Pabiya branch ng Kapa. Disiplinahin nyo yung pastor ninyo. Alam nyo kung saan kayo nag-devotional kanina. Kanina ba o kahapon? Paki-comment na yung pangalan ng pastor na yan na nagsabi na nanghihingi ako ng pera sa mga OFW. Nanghihingi daw ako ng pera sa mga OFW. Pues, ito na yung sabihin ko sa iyo, pastor ka ha? Baka sa kurog ng itlog mo, baka dalahin mo yung Biblia mo kahit sa pagtain mo. Ngayon, sa lahat ng mga naniniwala sa Maharlika Nation, this is now the time for us to be united. Bring your heart to bathala, discern ano ang dapat ninyong gawin, anong ating paninindigan. Total, hindi tayo pinapansin. Lahat ng mga negatibo, inaaway tayo. Ito yung panahon ngayon. Maiinggit na naman kayo sapagkat ang aking mga followers ay magpapadala sa akin ng pera gamit ang iba't ibang currency. At hindi ko susuruhin yan. Hindi ko angkinin yan. Sapagkat that will be a start of G-Zion circulations. Total, matigas kayo sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero hindi namin inaaway ang Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ako, very simple lang mag-isip. Very simple lang ako mag-isip. Hindi ko ginagamit ang aking utak. Ginagamit ko ang dulong na bigay sa akin ni Bathala. Ginagamit ko ang aking puso. Total, inaimposahan naman talaga ako na scammer. Okay, sige. Ako ang tutulong sa inyo para patunayan ninyo na ang claim ninyo na scammer ako. O ngayon, hello, Kuya Elizar Ligado. Pasensya, hindi ko pa napadala ang imong t-shirt. Hello, Kuya Elizar Ligado from Iceland. Hello, Ate Dores. Hello, Ate Dores Villacourt. This is now the time. Total, inakusahan ninyo ako na scammer ako, na manluloko ako, na nanghingi ako ng pera. Pues, tutuhanin ko yung sinasabi ninyo. Sapagkat yan ang nagbigay sa akin ng idea na makalikom ako ng pondo, makalikom ako ng pondo in different currency para palitan ng G-Zion, para ang G's, ang Maharlika Nation, makapag-move forward in preparation sa big event na ikakasyak ng buong mundo. Patayin ko kayo sa inggit. Tandaan nyo yan, patayin ko kayo sa inggit. Total, dinusto ninyo ito, sinabihan ninyo akong scammer ako, sinabihan ninyo ako. Now ngayon, ang loyal sa munting tinig ng ordinaryong Maharlika, hala sige, padalahan ninyo akong currency ng iba't ibang bansa. Ipunin ko yan. Umabot man yan ng milyon, itaya ko aking buhay at dignidad. Nakalive ko ito. Sa gustong magtulong at makaipon tayo ng iba't ibang currency sa buong mundo, hala, punta kayo sa iba't ibang embassy. I-inform ninyo ang embassy ninyo that there are already Golden Zion. Kung sino ang pumunta, hala, kunin na ninyo, dalahin na ninyo.
Ako, naiinis ako sa inyo sapagkat ang tigas ng mga ano ninyo. Ha? Tapos ang complainant, Philippine National Police pa. Di ka ba tingin mo na hiya, Captain? Smart idea, sir, para makasirculate ang G-Zion. Maraming salamat. Hindi ko kayo pinipilit kasi mahirap ang buhay ngayon. Pero, gagawin ko ang aking alam na paraan para makatulong ako para ma-circulate ang G-Zion currency. There will be a money exchange. Ito, total, gusto ninyo akong tulungan? Di ba noon, sinabi ninyo kung ano ang gusto ko? Ha? Di ba mga followers ko na mga loyal, sinabi ninyo sa akin, nagme-message kayo sa akin kung ano ang gusto ninyo sa akin? Hala, sige, huwag nyo akong padala ng peso. Padalahan ninyo ako ng inyong currency dyan. Kung saan man kayong bansa, ipapalit ng G-Zion currency. Bigyan ko kayo ng G-Zion. Akong makikiusap sa Maharlika Nation. Now, sinasabi ko nga hindi pa sana ako magsasalita. Kaya lang sobra na Total, ipakulong ninyo ako, ipawarant ninyo ako. Pues, sige, bigyan ko kayo ng idea para mabulok ako sa bilangguan. Pero kapalit ang kapayapaan ng mundo. Total, mga kamahalikan, total, malapit naman akong ikulong. Ha? Wala akong hingin na tulong sa inyo. Ito na ang pagkakataon na ako mismo ang hihingi. Bahala na kung mayroong negative. Ha? Kung mayroong negative, Hong Kong dollars, Japanese yen, Europe, Italy, Australian dollar, Canada, United States of America dollar, lahat-lahat, hala, binalita, maleta man yan, hala, sige, bring, give me. Itaya ko ang buhay ko, dignidad ko.